Tapos ka na? Set natin. Kung sino kung sino. Pahinga muna. Art. Pahinga muna. Art! Sino? Nahila ka yata ng ano? Malakas. Yung mga hinihila mo, mga ano na. Naka-ultra instinct yung mga yan. Naka-ultra instinct yung mga yan. Alin. Ito ba? Di ka ba sa Kala ko hindi ko sa What?
Eight.